Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay magmumukbang po ako ng Pinoy Almusal. At first time ko pong makipag-collab. Ayan. Ang napili po namin ni Leiz Lafang channel ay Pinoy Almusal. Filipino food almusal. Ayan. Kung nakikita nyo, ayan, meron tayong itlog, hotdog, ayan, and then longganisa, ayan, tapos skinless longganisa, ayan, bacon, meron din tayong pansit canton, tsaka gumawa ako ng sausawan na pipino na may suka, tsaka meron din tayong itlog na maalat na nilagyan ko ng kamatis. Meron din tayong tocino. Ayan. Tsaka, syempre, of course, hindi mawawala ang pinakamasarap na almusal. Ayan, ang pares, tuyo. Ayan. Tsaka, syempre, garlic fried rice. Ayan. Ito po ang ating, So, ayan nga po. First time kong makipag-collab. At ang kakolab ko ngayon ay si Leiz Lafang channel. Ayan. Panoorin po natin kung gaano siya kasarap kumain at kung gaano kasarap ang kanyang mga kinakain. Ayan. Pasok! Ayan na nga. Ayan. Ayan po si si Lizel. Nasani kasi akong Miss Lizel, pero Leiz Lafang channel. KBR, ayan, ini-invite po kayo sa aking munting channel, Leiz Lafang channel, and welcome na welcome po kayo sa aking channel. So, ayan. So, thank you my friend, KBR, sa pakikipag-collab din sa akin. Ayan, masaya ako. And so, bago tayo mag-umpisa, magdasal po muna tayo. Amen po. Ayan. So, bago po ako umupo dito, nakapag-ugas na po ako ng kamay. Ayan. Umpisa na natin, guys. Umpisa na natin. Ayan. Unang subo. At saka pala, gumawa pala ako ng ito. Cranberry juice. Cheers tayo. Leiz Lafang channel. Cheers. So, umpisa na nga natin ang kainan. Ayan. Si Leiz Lafang channel pala, dati ko siyang kasamahan sa sa Cinderella, nung nasa Pinas pa ako. Ay, magkasama kami. Siya? Parang nasa beauty product. Ayun. Mabait yan. Ganda-ganda ako sa kanya. Alam mo, kaya siguro tinawag siyang Lizel, kasi siya, may pagkawig siya kay Lizel Martinez. Maganda siya. Mabait. Kaya, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe kay kay Leiz Lafang channel, subscribe na po kayo. Mabubusog kayo sa kanyang mukbang. Mukbang din talaga yung kanyang Ngayon, first time ko nga ito. Napag-usapan nga namin ito. Almusal. Total, matagal-tagal din naman akong hindi nakakakain ng mga ganitong pagkain. Sobrang busy. Ayun. Nag-meeted ako ngayon magluto. Kamusta kayo, guys? Ayan. Kung mag-click to, pwede nyo ako i-collab. Yun nga lang. Mananaba ako. Nagda-diet na kaya ako.
And tingnan natin ang ano. Itong na maalat. Ayan. Sarap ng ano. Saluhan niyo ako. Yung mga gusto makipag-collab dyan. Aras na. Ayan. Kain tayo. Bacon. At saka kung ano pa lang po kala, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, ano, please like and subscribe. Kung gusto niya rin po, i-bell all niyo na rin para maka-update po kayo sa mga susunod na video. Comment down below para maano nyo kung ano yung gusto nyong pagawin sa akin. Huwag yung pangit. Huwag yung ano. Alam nyo guys, ano sa totoo lang. Tinatamad na ako mag-YouTube. Kasi sa pag-i-edit pa lang, parang ano na. Ayan, tuyo. Parang tawag dito. Hindi ko ma-perfect ang pag-edit. Hindi na rin ako masyado nag-live. Totoo pala yung sabi nila. Pag ano daw, pag namoni na, parang tatamarin ka na. Pero depende ako, nasinik pa. Bayan, buhay pa? Buhay pa. Sakit ah. Walang kalaban-laban yung kuko ko ah. Natinig ka. Kunsaga. Pero kayo guys, ano ba kayo? Tinatamad na rin ba kayo? Alam nyo, ito lang. Ano ko? 2 buwan na ba akong hindi nasahod? 2 o 3 buwan ako hindi hindi ako nasahod sa ano? Sa YouTube. Nakita? Siguro, dahil din ano, wala akong ina-upload na video. Kasi dapat meron kaya tang ano, pondo ba na 100 bago bigay sa inyo yung sahod. Yung kita ko lang nung nakaraan. Magkano? Kapag hindi binibigay yung sahod. Tap. Ayan. Puntahan nyo yung ano, channel ni ano, ni Miss Leiz Lafang channel. At kung nagugutom kayo, wala, mabubusog kayo sa mga kinakain niya. Nakasama ko si ano, si Leiz Lafang channel. 2000 ano yata? 2008 yata yun? Cashier ako dati sa Cinderella, tapos ang hawak niya, hindi ko alam kung ever, ano ba yun? Ever Belena? Ubus na yung kanin ko.
Ayan, cheers tayo, Miss Liz Lafang channel. Cheers! Tsaka, i-bell nyo na rin. Para maka-update kayo sa kanyang susunod na kakainin. Di ba, Miss Liz Lafang channel? Ayun nga, at kung gusto niyo rin ako makamukbang, makakulab. Sige, go. Pipino. Sarap. Naubos na yung kanin ko. So, magpapapak na lang ako. Meron pa ba yung hindi ko nakakain? Hotdog. Mahilig sa hotdog dyan. Ayan. Mahilig sa hotdog. Oh no! Ginger juice ito. Nabili ko siya sa Filipino store. Watermelon. Kaso, mga mabibili dito, puro puro frozen. Kaya parang iba na yung lasa. Hot. Perfecto sa almusal. Talaga. Subscribe na kayo kay Leiz Lafang channel. Bamit niya sa maganda. Anong next? Ayun, tocino. Sausaw ko sa pipino. Hindi ako diet ngayon. Bukas na ulit. Sabi mo kung gaano karami yan, Ang premiere ni Leiz Lafang channel, yata, tuwing alas 3 Pinas time. So, bisugo, daing. Lutong. Sasaw natin sa pipino. Yan. Charan! Nakakamiss yung ganitong pagkain. Birang-bira kasing kainin niya. Ayan guys, subscribe na kayo kay Leiz Lafang channel at sa akin din. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Ayan. Please like and
subscribe to my channel. Baby yung R. Root yun. Lutong. Busog na ako. Hindi pa ako nakain. Ito. Itlog. Ito lang, mahina akong kumain eh. Hindi ako masyadong ano. Subscribe na kayo kay Leiz Lafang channel. Diba? Tama-tama to. Cheers tayo! Busog. Ano pa ba hindi ko nakain? Alin pa guys? Alin. Ayan, bago ako magbabay, shout out nga po pala sa mga members ko dyan. Sorry hindi na ako nakakabisita sa sa pag naglag-live kayo o sa palabas niyo, sobrang busy. Thank you so much guys sa mga organic dyan, sa mga organic friend. Shout out po sa inyong lahat, tsaka sa mga nagko-comment sa aking mga vlog. Thank you sa inyo. I love you all guys. Thank you for watching. See you po. May mga gustong makipag-collab dyan. Ayan. Sabihan nyo ako. Kung yung mga gusto lang Sarap kumain. Kaso mahina talaga akong kumain. Sarap. Thank you so much guys Thank you for watching. Ayan. Kay Miss Leiz Lafang channel. Thank you Thank you sa iyo sa sa pakikipag yung natin na usapan na makipag-collab. Thank you sa pagtanggap mo. Thank you Miss Leiz Lafang channel. See you pag nakauwi sana. At sana maging okay na rin ang lahat para makapagbakasyon na. Ayan, subscribe nyo na guys si Leiz Lafang channel. Once again, ito yung kanyang channel. Ayan. Leiz Lafang channel. Bye-bye guys. Bye-bye. Thank you for watching.
See you po sa next vlog.